Check natin. Kumulo na. Wow! Ito na yung mga lutuin natin build-up. Bali, hinugasan ko na kanina kaya lang ulitin pa natin mamaya guys. Hello guys! Kamusta na naman? Dito kami sa bukid ngayon guys. Kasama si Guy Lusak. Yan, si Guy Lusak. Tinitignan niya yung garden niya. Si Balen! Si Bro Baldo. Siyempre, si Papa Robin. Against the light, pogi pa rin. Siyempre, dala natin yung nahuli natin kahapon guys. Ito, bilgat, balinggasa, sili, matadayap, saka ano to? Kamyas! Alsem! Tama, alsem ka na. Siyempre, kalunay, nagtatanggal si Baldo. Dahil barbero si Baldo, nagamitan niya ng malupit na technique guys. Yan o, gunting. Ito yung inigib natin sa ilog na tubig. Panghugas, saka pinang tubig dito sa may sinasayang nating bigas. Yun! Yan, kasama ko po si Balen. Mag-iigib po kami ng tubig. Saan tayo mag-iigib bro? Bro, saan tayo mag-iigib? Dito? Yan, si Baby Giant. Ay! Ba't di? Yan, dito tayo mag-iigib guys oh. Yun! Oh. Ayo oh. Tanggalin muna natin yung mga nakalutang na buhangin boy. Yan o, may mga nakalutang na buhangin. Yun o, karga na sa aso mo na tiktikos. Aso? Ano? May doggy dun o, may naglalaba pa o. Siyempre guys, masipag tong si Pare Robin. Siya na yung taga ready ng natin, Ricardo. Yeah bro. Oh bro. Itong maliliit guys, hiniwalay namin sa malalaki. Yan. Kasi ito gawin nating sinabawan. Bale sigang. Ito namang mga malalaki. Yan. Hinahanda na natin para pakuluan upang matanggalan ng laman. Yan o. Hindi na maglagay. Hintayin na lang bumuka mamaya. Tara naman daw. Kalanjak daw, tara mana. Kaya ata lahat. Ayaw. Pati ka mga lahat. Grabe ka naman bro. Siyempre sinabi mo lahat, di pati na yung nagayaan. Okay. Napakainit talaga guys. Talagang sobrang summer na talaga. Tingnan nyo yung namin yung pesto namin. Saka si Bossing. Bossing! Alright. Hi guys, ka naman? Hi guys. Check natin guys kung bumuka na tong mga natin. Yun. Yung mga iba guys bumuka na, yung iba hindi pa. So lagyan natin sa tubig. Ayan. Ito bumuka na to, pwede nang sungkitin yung laman yan. Yan. Bumuka na yan. Oh, bumuka na, sabi ko na eh. Iba bumuka na rin yan. Okay, takpan lang natin para bukang-buka guys. Okay. Tanggalin yung tubig kasi mainit. Pagka binuka yan, tatanggal tayo guys. Pakita mo bro. Sige. Lupit mo bro. Ganito lang guys. Gusto kong makuha yung yung naiwan dito guys, yun yung masarap. Kaya gumagamit ako ng pangkuskus. Tingnan niya guys. Kukuskusin ko yan. Oh, di ba? Kuha. Diba? Parang nagtutusok lang ng tabako guys. Speaking of tabako, malalaki na yung mga tanim nilang tabako guys. Si Bro Robin, tatandaan nyo sa mga una nating content, nagtanim sila ng tabako. Yun! Jackpot! Maman! You know, Crispy na crispy. yun. Yun. Tatasin kita sa aming bahay. Kita ya di away. Aalis. Tayo at tunay amin to. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Alis tayo. Yeah.
sa tunay na mundo. Okay, enough. Tuloy na natin na guys. Buhay na ulit natin. Okay, guys. Yun. Opo, eyes. Yun. Sarap na ito. Biala, balingasa, bildat, freshwater mussels. Iyo. Yun o, crispy. Oh. Lalagyan natin. Thank you. Yun o. Ang gusto ko. Gusto ko, simple. Gusto ko chicken joy. Chicken joy. Sili. Tikman lang natin bro. At tatanong mo na. Sarap na. Sarap. Tikman mo. Bilis. Nini, tala. May luya na yan no. Natin ang hindi naman masyadong mangyan pag hindi na ano. Kalmamin na yung sinilo. Hindi natin sasama yung mga sama. Pwede yan. Turok na po. Sira. Tsaka konting bagoong. Hey! Na. Ano po? Pwede na, salang. Parang, wow, ganda ng apoy. Lakas. Guys, habang inaantay natin kumulo yung ano natin, padaanan na rin natin yung mga tanim ni Guy Lusak. Mga kamatis niya guys, oh. Sobrang lalago. Yan. Namumulaklak at may mga maliliit na ring bunga. Yung mga kalunay guys, ito. Mga spinach na nakukuha dito sa gilid-gilid. Tingnan nyo. Yan o, tanggalan ng talbos. Yan. Balik kumuha kami para may isasawag kami sa sinigang. Ito yung cauliflower. May bunga na o. Cauliflower. Yan. Ang daming tanim ni Guy Lusak guys. Pwede nyo siyang sundan sa kanyang ano, YouTube channel guys. Mag-subscribe po kayo sa kanya kasi magaling po siya sa mga ano, gardening. Yan. Di ba ang ganda ng ano, bunga ba yan o bulaklak? Ay, cauliflower bulaklak yan. Yan, mga sitaw niya guys. May mga nailagay na rin siyang ano, tulos. Gapangan ng ano, ng sitaw. Meron din siyang mga sitaw na ibang ano doon, variety. Tapos yung choy sam, yung parang pichay. Meron din siyang pichay dyan. Okay, hindi ito yung unang ipapakita namin kasi nung mga nakarang vlog natin guys, pinakita rin natin ito, mga mustasa. Yan guys, yung mga kapares kong Ilocano dyan, alam nyo ano to, masarap to. Yan o, tinapa lang yan, masarap na. O, diba, marami po dito. Yan po, tanim lahat na ito Guy Lusak. Yan, check natin kung kumulo na. Wow, kumulo na guys at bukang buka. Papatong daw ni Baldo yung ano, yung kalunay. Hindi, maluluto yan. Ito yung ginupitan niya ng ano, ginupitan niya ng gunting. O nga pala guys, ano, may bisita tayo. Isa ring Ilocano vlogger. Yan, kamag-anak natin. Poging pogi, machong macho. At syempre, lakas ng dating. Bukod doon, talentado pa guys. Ang nag-iisang, ay wala pa pala, mamaya na lang guys. Siyempre sabihin ko na lang si Boy Bolitas. Lalagyan na namin ng dayap. So ito na. Ay, makatas. Oh, katas no. Sobra sa katas men. Ang ganda ng strainer namin. A few moments later. Yan o, unang shot ni Boy Bolitas vlog guys dito sa kubo ni Kuya ano. Sana hindi ito yung una at sa kahuli. Wow. Drama. Madam-damin na daw. Nandiyan daw wifi na tapin. Sana all.
May data na bigyan to wifi niyo ka. Alis to lang nga i-20 phone. Transfer. Transfer. Medyo nagkakasarapan na. Medyo ano, Laka mo pangatlo. ni ka ni Adeng ni Pangatlong bote na Sarawat. po to, tapos gagalawin na natin yung pasalubong ni ano ni Chay? Boy Bulitas Vlog. Nagkatong ka Ay, ito ko na dyan. Nagkatong mulan ti Yan, nanang si Boy Bulitas Vlog. Well, Aqua. Yung pagkain Kinali. natin nandito pa. Medyo malamig-lamig na nga eh. No, kayo guy. Nayawid na. Ayos lang. Rinse delight pero ayos gwapo pa rin. Oy, Ano? puti lang ang balbas. Huwag masyadong matapang kasi nakakasakit ng ulo yan. Gawin nating smooth lang yan. Kaya, Smooth eh. sige pa. Wala pa sa kalahati yan. Mas lalong. Parang latest drink na yan. Ay, may napapundo ka na bro. Naman. okay. Saka, shoutout nga pala kay Mas Sir maganda Richard. pag puno raw kung titikman mo. Sir, Mas masarap daw guys pag puro. hindi na inabot ng Saturday. Dito na kami sa Kubulit. Ayoko yung mas masarap. Saka ano, subscribe mo na rin si Boy Bulitas. Nandito naman si Boy Pangas. Wow, yummy. Dito si Boy Pangas. Boy Ano to? Suka? Ano? Ano yan? Alak yan? Wala. Lamban. Ano yan? Akala ko lamban. Sarap. Paubong na suka yan. Yung kulay, Paubong ah. na suka yan. Sarap? Matikman nga. Baka sumaki yung tiyan ko. Gawin nagsan? Ngayon lang ako makatikin. Baka hindi ko malala yung kan. Biyanan ko. Wow. Luglaw. Dahil Gawin nagsan? Kasukanan na eh. Gawid ka nun. Suka. Gawin nagsan? O sige, uwi ka na. Gaganon na yan. Mata na. Dibilang. Hindi. Gawin ka dyan eh. Kutang mangga ka. Sarap. Parang wala lang ako. Ano? Bango. Ang bango-bango. Bulat mo lang. Garam talaga. Sarap. Sarap nga. No, mabigat mga nanak di waterproof. Ay 100 proof. Waterproof. 100 proof. Lasing na si, ano, si Boy Bulitas. Ay, hindi pa. Yung waterproof. Hindi, nagkamali lang. Akala ko magsuswimming siya. Yung hindi siya mababasa. Ay, swimsuit. Hindi ko dala yung swimming trunk. Yung tropa natin, si Bro Robin, may lakad sila mamaya. Kasama si Bro Baldo. Yan. Bro, magtira kayo ha. Nakalahati na namin. So kami na lang, tatlo. Si Boy Bulitas Vlog, si Gaylo Sak na medyo nahiya. Siyempre si Boy Tapyas. So itong alak natin, ihalo na lang natin yung juice dito, no? Pag naubos natin to, tama na, no? Uwian na. Kontento ka na pag naubos yan. Yes. Ah, Really? okay guys, nga pala wala nang nagtutubig-tubig dito kasi medyo matamis. Ako nga, natamisan ako eh. Ayoko naman yung masyadong matamis kasi hindi, Saka ano, hindi tayo sweet. baka mamaya, Boy Tapyas. Oh, no. Baka makalimutan natin si Sir Richard. Shoutout sa'yo, sir. Shout out kay Sir Richard Tabunyar from Abulug. From Abulug. Yun, sir, kumusta sir? Ingat po kayo. Kasama Yes. yung pamilya. And then yung hindi pa namin na ano, si Sir Martin Rumawa, isa ring principal yun. Yun. Sa Maynila, guys. Bats namin yun. Shout out. Sir Boy Bulitas Vlog, shout out mo yung mga kagrupo mo, sir. Shout out to BBRC Group. Boy Bolitas Riders Club. Yun. Huwag nyo din kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Boy Bolitas Vlog. Yun. Kuya Lau, anong Kuya Gaylo sa kanang pangarap mo sana maka-join, no? Di ba? Yes. Ang pangarap namin ni Boy Tapyas talaga, maka-join kami doon sa ano kay Boy Bulitas Vlog sa BBRC Riders Club. Siya yung founder, no? Yes. Tapos pangarap namin pasyalan natin si Sir Richard Tabunyar. Tapos punta tayo ng Ilocos. Yun. Dami mong pangarap. Ako wala akong O nga, kapangarap. by this summer. Kaya bro, Punong-puno ka ng pangarap kay Los. hindi. Ba't ako wala? Bro, handang-handa ka. Kumanda ka dun sa ano. Sa Ilan ba kayo sa grupo? 36. Tapos kami. So bale 40 plus. Bro, ang dami Wala yung pa 40 nga. plus may summer.
puntahan kita sa bahay niya. Puntahan ka namin. Oh. Bro, sa Richard. I salute you.